Ay guys, ada may bayabas. Sarada ko hinog ka ni. Kuli rin ng cellphone ka. Kinawat. At tus gawas pinutos sa bagazud. Di jita kauli na nagbuhol. Kahiman. Nga putang ija na ito. Gibali pa dyan siya nga. Nagsabang ate ha. Tinuwa lagi biyabang dati. Kuhang abi. Kintuhan ra. As biyabas eh. Samad lang. Naduhang po kami kaal mga taon. Naglaway ka niya? Oo, galaway. Ginangan ako sa mga fresh na taong nga. Sus, ginawa ko bayabas. Nalisib man ko eh. As atong bayabas at kutsilyo. Arang kyuta. As kinawat. Nga pagkamunggay. Pagbiyabas. Oh, may gigil ka tanaw ni mo. Gahit ka juday. Labing gay aday. Lisod. Lisod ang masama tarong. Igil. Pao. Pagkaan lagi punta. Sayang! Ang kuli ang ito. Ba lagi dyan. Guys. Oy. Kuwang. Hindi, kuwang paghinog. Kuwang paghinog. Dako pre kasi ni siya. Dapat mangga mangga pinuwakan. Hinatag din yung mga kontraktor. Kuya rapat ka. Ang hinog naman. Go. Asin lamig dili. Gidagit tanan. Sige, apam dyan nyo guys. Si atag na rin ang kabang. Si Abi. Abi kong siya. Sakit sa bayabas. Dik. Tantang? Ha? Ano guys? Tantang? Buk. Ako ang yung maibuan pabaya. Ayun ba? Grabing kasa. Ditsura po pangut. Wala lagi. Ako ganang kami, libre naman eh. Mahal daw hadal kami. Mahal ani, libre. Pataon. Tulog mo ba? 500. Bato ako. Kabayad ko 100 dyan. Ako, bilhin ma'am. Sagol na ni. Mangga, biyabas. Kaya another one sa dahil pa din ang naon katawag ko. Sabi na ako. Kamu isro ba? Upuston dahil si Charlie Deja. Daot. Madaot. Ulit kami nasunod ang sa pagkabang. Kutkot ko, manggukuan, manggam. Wala di ko kapagong. Kuha di biyabas. Ay nga, ipo ko mga dito mong ganyan. Wala naman dito. Di naman natin amigo. Ang buwan. Hindi ko sa tanong. Budget ni pagkaya nila. Hindi ko naman po masigurang ko. Mga dato, di mo kuwag kumunggay. Ate kay pobre man, kalipat ka dato. Aw. Ay! Hilig pa dating sabaw-sabaw ko.
Uga naman good. Basta tiguwang na mauga na. Kung kagleso kayo makatubod. Lagiti eh. Nga ito po talaga sila itong napangit na rin. Ay, may ngo, ma'am. Kuntihan na. Ba na tawaan na rin sa City Homes. Ano eh, mas na pala lang. Hindi pa rin. Hilaw pa nga. Huwag paghinog. Balik sa... Ay, kaya ito ibalik ng bekas. Huwag masakpis pagkuha. Nasakpis pagbalik. Ibalik naman din yung katunga na. Ang pangyawa. Hindi mo tumayihag. Nawag isa kay... Huwag magibirig sa lupin. Kuha man. Ang bang may inaksiyan. Taas din siguro tagludo ko pa talaga kukunit kong balik ko. Unang ganyan yung ang 50 dahil. Hindi naman mo kulit ah. Uli, siguro kung pa. Magsilbi. At nga swilo, hurot-hurot. Wala na matigom. Pasunod ba ng tindo? Laan ka rin, pagdaan hindi ko. Kunik naman. I-search yun ang isa ka magputumaya. Gamuin ka pa na ito ang aramihana. How to cook putumaya. Puno. Na. Uy, ang puno. Ano, ang plato, no? Nasa punot ko ang tao. Yung agon. Hindi ka mag-loy parang siguro ba? Mura rin ba kagadang aguan? Bulgas? Ayun na siya. Yung eskwela, baka po na sila nga na. Kung ilara ng practice. Hindi mo ba? Bakit? Kahit kung mga lapis ng mga tawhanan eh. Para po sa'yo, Gil. Mga ano ba yun ba? Gil. Sa'yo. Hi guys! Nagluto na mig saging. Dang Angelia. Mga dakog na ako. Wapa ito. Way beut. Kuwag beut. Hag beut. Bagibutang agbanjil. Naskiting. Nagi nga ni sa paghiwa-hiwa. Hinog man ang taan. Di naman ni banana chip gel. Oy. Abi ko, scam na pag mong pag-arhiwa. Nanoy chocolate yung urot ng abi. Ano? Ito na yun. Ano pa ba? Hindi may gatoon. Luto na ni Jel. Ay, natanalag ko na. Violet, happy ka, Benas, mami? Uy! Hey! Ay! Way agas, oh, ginoo. Luto na. Harag nagdada ni. Suko pa ito rin masalinan. Kasi kaya wadawa-dawa yung Violet ni mong cook, Gil.